So hello guys, so welcome to my YouTube channel. So meron tayo dito i-repair na automatic washing machine. So yan. Ito LG na turbo drum 7 kg. So yun guys, ang problema daw dito, sabi ni customer, walang power. So try natin. So yun, ito yun yung outlet natin. So pakita ko lang na meron tong so yan. So yung ating outlet. So try natin isalpak. Ito. So yun, nakasalpak na yan. Yan power on natin. So wala siyang power. So yun guys, popost ko lang. So bubuksan natin yung itong back cover niya dito sa upper. So post ko lang guys. So yan guys, so welcome back. So yan binuksan na natin yung back cover sa upper. So yan, merong so yun, okay yung ating AC cord. Yan, yung AC cord natin papunta dito sa so yan 240 volts AC. So yun, buhay yung ating AC cord. So wala siyang power. Wala. Ayaw. So ang gagawin natin sunod, bubuksan natin itong control board. So check natin kung ano meron sa loob. Kung bakit ayaw mag power. So yan guys, natanggal na natin yung control board. Ayan So may napansin tayo dito sunod. Ayan. Sunog. Ayan, sunog. Tapos yung ilalim niya. Ilalim niya ay ayan dilaw, halatang naluto. Ayan sa kabila. Ayan So tanggalin natin to. Tapos ating i-repair. So tingnan natin yung yan, sunog na yan. Kaya siguro walang wala tong 5 volts. Wala sa standby Kaya siya walang power. So yun guys, tatanggalin ko yan, i-repair natin. So yan guys, so welcome back. So yan, ito yung ating control board. So atin yung bawak-bakit yung likod para ma-repair na natin itong para ma-check natin kung saan banda yung sunog at anong defect na components. Yan, naka-ready na yung ating soldering iron na pantunaw. So dito yung kanyang portion. So magmula dito hanggang dito.
Kailangan natin itong bakbakin kasi ano, hindi natin ito ma-repair. Gawa ng silicone. So, para ding ano, para hindi mapagastos ng malaki si ano, customer kasi ano, para hindi palit board. So, re-repair natin. So, bakatan muna natin para alam natin kung saan banda yun, ano. So, ganito lang tayo, ano. Pag nagre-repair tayo ng board, is ganito yung aking ginagawa. Medyo mabaho to, kaya dapat kung mayroong bata sa inyo is ano, palabasin nyo muna. So yan po, pwede na po yan. Tabakbak na natin tatanggalin lang yung ano. Ito guys, itatabi nyo lang yan kasi ano, itatakip pa rin natin yan dito once na nagawa na natin. So ito na siya guys. So ito yung natuno yung kanyang ano. So ito yung parang sunog eh. Itong regulator IC niya. Ito. So meron siyang nalabas na ano, liquid. So yun siguro yung natunaw na ano, silicone. Yan o. Tunaw. Pasa. Silicone siya na natunaw. So yun siguro yung naging reason. So yun guys, ano, babakbakan ko din to kasi parang basa siya. So post ko muna guys, then babalik ako. So yan guys, so welcome back. So ayan, nagtutubig na pala yung ano, natutunaw na yung silicone niya. Ayan o, halos tubig niya. Tsaka dito natin sa may regulator, akala natin sunog, hindi pa tayo sure kung sunog nga yan o ano. Yun o, sobrang lagkit. Yun o,
Hmm. So, linisin muna natin yan. Babakbakin ko muna to. Babakbakin ko muna to magmula dito. Hanggang dito yung silicone. Para malinis natin. Wala tayong choice. So, hello guys. So, welcome back. So, yan. Natanggal na natin tong yung silicone. Dito sa may portion ng na ating primary. Tsaka dito sa sa may regulator niya. So yan, tinanggal ko na yan, itong regulator niya. Then kung napansin niyo yung video natin ng una, nalusaw na yung silicone. Then nilinis natin yan, yung iba tinanggal natin yung then nilinis natin yung pinakailalim. Pa after natin malinis, so tinaray natin, isalpak o lagyan ng input ng ng 220. So, ang input niya is dito. Isang line 1 dito sa may sakit na to. Dito. So, ito kasing kabila is pag pumalo yung relay sa sa inlet valve dito. So, ang connection niyan 220 dito. Yung kabaak tsaka dito sa blue. So yan, nakasalpa kayo sa ating AC cord. So tinesting natin. After kung malinis tong tong primary, matanggal yung mga nalusaw na silicone. So wala pa rin power, hindi pa rin siya nag-power. Then tinest natin yung mga diode na yan isa-isa. So good naman. Itong fuse na resistor na to, good din. Ito mga resistor. So ito lang naman yung kanyang mga components. Ayan. Ito lang. Ayan. So tinest natin yan. Okay, good. Pati itong optocoupler dito. Tsaka yung itong isa. Tinest natin yan. Okay naman. So ang suspect natin dito is ito talagang regulator. Although buhay itong ating filter cap. So meron siyang 300, pero may pumapasok na dito pero wala naman siyang inilalabas. So hindi naman siya nagwo-work. So tinaray din natin i-test tong secondary kung may shorted. So wala tayong makitang shorted, kaya okay sana kung may shorted dito sa secondary. So baka nagpo-protect lang to, pero wala naman siya shorted. So chinek natin yan. Ayan nag voltage measure tayo dyan. So wala talagang output. So hindi rin pumutok yung ating fuse resistor tsaka yung fuse natin dito sa may primary. So good lahat. Maliban dito kasi hindi by analyze na lang para ma-confirm natin sira ito. So yun guys, ang masaklapan yan, hindi na makita yung number nito. Kaya lalo tayong nahirapan. So ang bala ko dito, i-modify na lang natin to. So gagamit tayo ng since ang kailangan nitong voltage ay 12 volts at saka 5 volts. So dalawa na naman yung output niyan na kailangan. Isang 12 at isang 5 volts. So gagawin natin guys gagamit tayo ng charger ng meron ako ditong ni-ready. Meron ako ni-ready ito. Meron tayong kinuha sa ito ay galing to sa supply ng o charger ng ng router. So yan. Isa lang ang output nito, 12 volts lang, pero 2 ampere. 2 ampere ito. So
So ito yung aking balak ilagay. Kasi wala na tayong choice. Wala tayong makukuha nito kasi wala rin akong mahanap na kung ano number nito. So kaya mag-modify natin yan. So ito yung ating gagamitin, 12 volts. So lalagyan lang natin yan ng try kong ilagyan ng ng 7805 para sa kanyang 5 volts. Ayan. Ayan. Para magkaroon tayo ng ng 5 volts. So yan. Kasi dalawa lang naman ang kailangan natin, isang 12 at isang 5. So yan guys, isa-set up ko lang to. Ilalabas natin na yung 12 at saka 5. Then i-connect ko yun dyan sa control board. Then testingin natin kung magiging successful ba. Para malaman din natin confirm nga na ito ang sira. Kasi pag ito sinalpak natin at nag-work, ibig sabihin wala talagang shortage yung ating secondary. So yun guys, i-set up ko lang to. Hindi ko pa yan hindi ko pa yan nagagalaw. Pinutol ko lang yun sa router. Ayan, pinutol ko. So ito naman yung yung kanyang 220. Ay, ito. So hindi ko pa yan nahinangan, hindi ko pa yan na-tap. So i-ready ko lang. Then pakita ko sa inyo kung ano yung kung tama yung ating analysis na sira nga to. Sige, post ko lang guys. So yan guys, so welcome back. So yan guys, na setup ko na yan. Ayan yung ating 7805. So yan, nakatap na rin yan dito sa may filter cap ng capacitor ng para sa 5 volt tsaka sa 12 volts. Tapos tinanggal na natin yung yung regulator IC. So yan nag-input tayo ng yun pa rin yung ating input ng AC. So yan. So na-test ko na yan guys. So nag-work naman, okay naman. So pakita ko lang salpak ko lang. Then nakasalpak na yan. Ayan power on. So yan guys naglalabas na siya ng error kasi hindi nakakabit yung, so patayin ko muna. So nag-error lang siya kasi nga hindi pa nakakabit yung mga connection niya. So kaya naka-error yan. Ibig sabihin okay yung ating secondary, walang shorted. So hindi rin nagpo-protect kasi nga talagang sira yung yung ating regulator IC. So na-inform ko na rin yan si customer. Kasi nga sabi ko may hirapan tayong humanap ng ng regulator IC. Kasi nga halos hindi na makita yung yung number. So hindi rin ako nagamit ng 4 wires. So hindi ko na hindi na ako gumamit ng 4 wires. So okay na rin tong ating ito naman magandang klase naman tong ating ginamit na supply. Kasi galing yan sa router. So malaman yan. Ayan Di katulad ng simpleng charger lang. So limitado yung kanyang pyesa. Pero ito full pack. Full pack yan. Tapos 2 ampere pa. Kaya tamang tama dito sa ating control board. So yan guys, okay na yan. May power na. Yan So yan guys, ipopost ko lang uli. Then ise-set up ko lang yan ng final. Then itatry na natin sa sa mismong unit. So yan guys, so welcome back. So yan, nakakapit na natin yung yung control board niya sa sa unit. Ayan. So para ma-test natin to kung kung okay na. So nakasalpak na yan.
Yan na, power on natin. Yan, power on. Tapos i-try natin sa ano, sa spin. Spin. Ang spin ito ay ito. Ayan. Then start. Naka-start na yan. Spin tayo. So, antayin lang natin na yun. Gumagana na yung kanya. Yan o. Naikot na. Ayan. So, yan. So, yan. Nag-spin na. So, yan. Nag-okay na siya. So, ipipix ko ng final para ma-test natin ng final. Hello guys, so welcome back. So yan, na-fix na natin ang final. So ginabi na tayo kasi ano, nung kanina na nag-spin tayo, pigil yung takbo. So yung chinek natin yung belt doon sa motor, loose na, maluwag na. So hindi naman siya papalitin, pero in-adjust lang natin yung ano, kasi may space pa yung sa motor, kaya pwede pa siyang i-adjust para medyo mawala yung loose ng belt. Yan, after natin, na-fix na natin yun. Yan, okay na siya. Normal na. So, nakaset tayo ng wash. Ayan, with minimum water. Ayan, so, sabihin, okay na po yan. So, yun. Guys, hanggang dito na yung aking video. So, please don't forget to subscribe. And hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga parating ko pa mga video tutorial. So, yan. Hanggang dito na lang guys. So, salamat. So, God bless.